Ikaw naman daw maabot na bagyo mao. Sus, kagaramuhan man sa mga bagyo na yan. Bagyo lang yan. Taon-taon niya nag-aagi. Grabe ng bagyong uminagi. May malamang baga nakukudag yung mga taga dito. Aram mo kung ano yung nakakudag sa mga taga dito. Yung mga kurap na kumukuti-kutitap dyan sa pwesto. Anto, ika na kung itara magdungog ka mo. Para sa maabot na burutuhan na naman. So, pag marasidan nyo yung mga nakapwesto ninto, taadyan mo makikita ang tunay ng mga kulay ninyan. Pagkarampanyahan, aralisto yan. Kunwari, mga baryo-baryo, mga mahinila kung sila, mga pangakong serbisyong totoo. Pero pag abot ning bagyo, warara yang mga yan. Sa inot lang yan magaling. Pero may ilamang mahahagilap yan pag imo nang kaipuhan. Pagkatapos ning bagyo, maasa ka sa relief. Oh sos, gorsok ka na ning hurat. Yang itil mo lumsi ng lipot. Miing relief na maabot. Sasabayan pa nin mga 1,000 dahilan. Kung gusto, ikaring paraan. Kung dili, ay inay, 1,000 ang buli ni ina niyang dahilan. Kaya mga buli ni ina inyo ha, kamong daw ha, pagkatapos ng bagyo. Maghanap ka mo dyan ng mga natumbang saging, bodalubi, na maluto ako ng pinakro. Itartag talamang din sa mga kapitbahay na to. Kung mag-aasa kita sa relief, hanya na relief na yan, ipalupa na nila yan bago ipanartag. Tagay na ako, tigbak kung tigbak.